Mga jets, mga US jet fighter mga kapatid, napornada daw ang pagpapakawala ng mga missiles. Controversial na bombay papadala. Ano yun mga tol? Yan ang ating aalamin mga kapatid mula rito kay John Reps. Yan, huwag mong kakalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel. At kung bago ka pa lamang dito at gusto mo yung mga ganitong klaseng commentary and opinion, reaction video, huwag mong kalimutan mag-subscribe mga tol. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may mga bago tayong video ang tulad nito. Huwag na natin patagalin pa, total wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin to. Breaking news, napornada ang isasagawasan ng sinking exercise ng US at Philippine Marine Corps dahil sa sama ng panahon. Mga gagamiting armas sa sinking ay ating aalamin. At Estados Unidos ipapadala na ang kontrobersyal na armas. Mahirap daw na desisyon pero kinakailangan gawin ng US. Kaya para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti dahil mabilis lang ito. Ang kontrobersyal na armas ng US, mahirap na desisyon pero kinakailangan, my goodness. Maaga pa lang kahapon ay handang-handa na ang Philippine at US Marine Corps para sa isasagawang sinking exercise o pagpapalubog ng barko ng Philippine Navy na BRP Ley Caliraya. Nakaposisyon na ang mga F-35 Lightning at ang F-18 Hornet. Isa sa pakakawala ng F-18 Hornets ang GBU-16 Paveway 2. Ito ay isang laser-guided bomb na may laser shaker at pakpak bilang gabay. Ginagamit ito ng mga US Air Force, US Navy, US Marine Corps at mga Air Force na kabilang sa NATO. Ngunit dahil sa sama ng panahon at walang tigil na pag-ulan, napurnada ang sinking exercise. Hindi na ito itinuloy para na rin sa kaligtasan ng lahat, pati na rin sa mga komunidad na madadaanan ng mga eroplano. The airplanes are completely capable of it and we have no doubt that our pilots are too. But the weather is just, it's at the point where it's risk versus reward and we don't want to put our pilots, any Filipino Marines, like we don't want to put anybody in any type of danger. Bagamat maituturing na ibinasi sa US ang konsepto ng sandatahang lakas ng Pilipinas, ay napakalayo pa ng agwat ng kanilang kakayahan. Halimbawa, ang US Marine Corps ay mayroong aircraft wing. Samantala, ang Philippine Marine Corps ay sumisika pa rin makabuo ng air capacity. I think at the end of the day, we're bringing the assets that we do have and we're able to utilize the assets the Filipinos have for us as well. That includes like location, just posture, just the area that we can perform in. Sa isinasagawang military exercise na masa ay matututo ang Philippine Marines sa kahalagahan ng air support sa kanilang galaw at operasyon. Nakatakda sanang ulitin ang sinking exercise na ginawa noong Mayo sa Balikatan exercise. Papalubugin sana ng magkasanib ng puwersa ng Marines ang barko na kunwari ay isang kaaway. Sa ngayon ay nakaparking sa Subic Airport ang mga eroplanong pangdigma ng US at naghihintay ng hudyat kung matutuloy pa ang sinking exercise sa kabila ng masamang panahon. Okay lang yan, temporary lang naman yan yung mga masamang panahon na yan. Kailangan pa rin talaga matutunan, maisa ulo, maisa puso ng ating mga kasundaluhan kung ano yung mga tamang teknik, mga tama, saan pupunteriyahin, saan patatamaan para talagang lubog agad mga tol. No? Isa yun sa mga kailangan nilang malaman kasi isang malaking barko at ano lang yan ha, sample lang yung barkong yun. Hindi gumagalaw yun, walang sakay yun, walang sandata yun. Kapag yun, isang tama hindi nila napalubog, dalawa hindi nila napalubog. E ano pa kaya pag sa actual na, di ba? Mahihirapan sila dun mga tol. Kasi syempre gumaganti yun at may mga air support din yung mga barkong yun. Kaya kailangan talaga matutunan niya ng ating mga kasundaluhan para if ever mapasabak tayo syempre at wala pa ang US, paparating pa lang ang rescue, tayo pa lang ang nakikipagbakbakan. Eh alam natin agad kung saan patatamaan ang kalaban, di ba? Ayon sa mga piloto ng US fighter jets, kahit na all-weather supersonic ang kanilang dala, ay nahihirapan silang bumiyahe mula Amerika dahil sa malakas na ulan. And it's moist, it's raining, and that just adds different factors that typically we don't have to deal with. And so learning how to adapt to even something as simple as the weather and learning those forecasts. Sa kabila ng pagkadismaya ng marami, natupad naman daw ang pakay ng bilateral exercise Ang mahalaga ayon sa dalawang puwersa, ngayon pa lang ay nasusubukan na kung paano nila haharapin ang mga hamon na susubok sa kanilang katatagan ng pinagsanib na lakas. Kailangan matutunan nila yan kahit na ganyan ang panahon. Eh paano pagka nagkaroon ng bakbakan tas ganyan ang panahon, no? Sasabihin ba nila, time first? Time first, time freeze. Diba? Kasi masama ang panahon, ipagpatuloy na lang natin to pag maaraw na. Pwede bang ganun? Here for deterrence, not for anything else, just to really build that free and open Indo-Pacific that our allies and partners are seeking. And we're here to support that. Samantala, sa ibang balita naman, inanunsyo ni US President Joe Biden ang pagpapadala ng kontrobersyal na cluster bomb sa Ukraine. Ipinagbabawal ang paggamit ng cluster bomb sa higit 100 bansa dahil sa peligro nito sa mga sibilyan. Nagre-release kasi ito ng marami at maliliit na bomba na maaaring makadamay sa mga sibilyan. Ang isang cluster bomb pa lang ay sumasabog ng kasinlawak ng isang football field. Ayon kay Biden, matagal na niyang pinag-isipan ito, subalit kinakailangan niya itong gawin dahil kasing laki lang naman pala ng football field, di ba? Doon kung pababagsakan nila yan doon sa war zone, sa war area, malamang wala na mga civilian doon, no? Maliban na lang o ipababagsakan nila yan talaga sa mga civilian mismo. Marami talagang madadamay, pero pag doon sa mga war area, war zone, wala naman siguro mga batang naglalaro pa doon, di ba? Dahil nauubusan na umano ng balikan nga natin ng konti. Nang kasinlawak ng isang football field. Ayon kay Biden, matagal na niyang pinag-isipan ito, subalit kinakailangan niya itong gawin dahil nauubusan na umano ng mga ammunition ng Ukraine. Hindi rin daw gagamitin ang mga cluster bomb sa urban area upang maiwasang may madamay at gagamitin lamang ito upang ma-deoccupy ang area. Heto at panuuri natin ang isang actual video ng cluster bomb na ginamit noon sa Iraq. Allahu Akbar. Kakaiba tong sandatan to, mga tol, no? Siguro kung meron tayong ganyan, tapos nagkagulo dati sa Marawi, tapos yan ang ginamit, bilis ubos siguro mga kalaban dun, no? Damay-dama, pati hindi pa mga naililikas yung mga civilian, damay din, mga tol. So, o kaya ito gagamitin natin, halimbawa, sa mga bundok na pinaniniwala ang pinagtataguan ng mga rebelde, no? Tapos babagsakan mo ng ganyan. No? Siyempre, wala na mga residente dun. Paalisin mo na yung mga residente. Oo, malis na kayo diyan. Pag di kayo umalis, bahala kayo, casualties na kayo, 'di ba? No, yung mga nagtatagong mga rebelde sa bundok, ubos lahat 'yan pag may ganyan tayo, no. Controversial pala talaga tong bomba nito. So anong masasabi ninyo mga kapatid dito sa videong napanood natin? Komento kayo sa baba. Pag-usapan natin 'yan, pwede niyo i-share ang inyong mga opinion, ang inyong mga saloobin. Tama nga lang ba na sa inyong mga palagay, tama nga lang ba ang pagdating ng mga Amerika, mga pagsasanay na ginagawa natin, kailangan ba to dahil sa paghahanda sa gera o hindi na dapat natin tong gawin? Kailangan makipag-usap na lang tayo ng maayos, panatilihin ang kapayapaan, wala na sana mga gulugulong ganyan. Well, anong masasabi ninyo mga tol? Comment kayo sa baba, pag-usapan natin yan. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.